po. Anna? Anna? Sonia, sabihin na kasi natin ang totoo. Kasi sabi ni Paco, kapag daw may testigo, mas makakatulong sa kaso mo. Hindi sasabihin ko sa kanila na totoo lahat ng sinabi. Tatasio, oo nga, pero pakukulong ka rin. Tapos iisipin nila, nakasapat ko kayo. Eh, paano? So, kung pagsasabi ko ng totoo, makakatulong sa'yo, eh, di gagawin ko. Ang dami mo nang nagawang tulong sa amin. Tatasio, pag inamin mo yan, magpapaliwala ang lahat. Tama na si Gabrielle Tatasio. Ayoko nang meron pang madamay na ibang inosente. Ah. May mga inconsistencies eh. Mr. Alipio, are you listening to me? Yes po, Torney. Pasensya na po, may iniisip lang. Well, that better be about the case. Dahil ako, yun lang ang iniisip ko. Nakakahiya naman sa akin kung hindi mo ibibigay sa akin ang 100% attention mo. Baka nakakalimutan mo, mas malaking at stake dito. Nanay mo ang nasasaktan sa kaso nito. Pasensya na po, Tony. Mr. Alipio, alam ko na mahirap ang pinagdadaanan mo. But you're going to have to decide. Kung saan ka magfo-focus? Do you want to become a competent lawyer para mapalaya ang nanay mo? Or do you want to be Anna's boyfriend? Attention na po, Attorney. You have my 100% attention. Good. Okay. May mga hindi sinasabi sa atin ng nanay mo. May mga hindi nagmamatch kung paano niya kunento yung nangyari the night of the crime. Attorney, baka nahihirapan si nanay na i-recount yung nangyari. After all, 12 years ago na nangyari yun eh. Pero Paco, that wasn't just any other day. I'm pretty sure kahit kanino mangyari yun, hindi nila makakalimutan yung gabing yun. I'm sensing may pinoprotektahan si Sonia. And I want you to get to the bottom of this. Kausapin mo ang nanay mo. Mahihirapan tayong maipagtanggol siya kapag hindi niya sinabi sa atin lahat ng nangyari nung gabing yon. Ako po bahala, Ton. Archie's nice, isn't he? Anna? Pinalagpas ko na yung sobrang pagka-civil mo kanina kay Archie. Look, Anna, you have to help yourself. Get over this Paco guy. I'm sorry, Mom. Pero hindi ko naman alam na makikita natin si Paco kanina eh. Siguro tama yung hinala ko kanina sa kotse. Sinusundan tayo ng Paco na yan eh. He's stalking us. Mom. Maybe I should get a restraining order against that guy. Mom, relax. Hindi tayo sinusundan ni Paco, okay? So, bakit niya tayo nakita? I don't know. Maybe it's destiny. Oh, come on, Anna. Will you stop that? Ginugulo ka pa rin ba niya? You know what? You have to help yourself. You have to just move on from this guy, you know? Get over him! How? How can I get over him? How did you move on from that? That's a totally different thing altogether, Anna. Come on. I had to face the fact that your father was gone. Then maybe that's what I have to do. Maybe I have to face Paco and tell him that I don't love him anymore. Para hindi niya na tayo guluhin. No, I don't want you to meet up with that guy. But I have to. for our family. Nay. Nay, ako mismo magtatanong sa inyo. Meron po ba kayong hindi sinasabi sa amin? Wala nga. Wala. Lahat nasabi ko na sa inyo, wala akong tinatago. Huwag mo naman akong tingnan ng ganyan, ha? Ay, baka maging susi pa ng paglayo nyo kung ano man yung tinatago nyo. Wala nga akong tinatago. Wala talaga kayong tinatago na yun, di mabuti. Pero kung meron, sana magtibahan na naman kayo sa amin eh. Naiintindihan ko na. Kailangan ako. Paco, gumagabi na. Sige na. Umuwi ka na. Alam kong may pupuntahan ka pa. Sige na. Ano po ginagawa natin dito? Sinaantay niyo. Basta. Kung may ingay, minaantay nga tayo eh. Ha? Doon muna kayo. Samboy. Sino ba yan? Babae ka, pinasikat mong nanay ko, papasikatin tayo. Hindi na kita mahal, Paco. Hindi na kita mahal. I have to let you go, Paco. Kahit mahirap. Kahit mahirap. Hindi ako bibitawan, ha? Anna! Sa lahat! magsawang hintayin ka dito dahil alam kong darating ka. Mahal na mahal kita. Ako, pumunta na ako dito para sabihin sa'yo na layuan mo na. Sabihin niya. Huwag mo sabihin niya, mag-usap naman tayo. Ako, wala na tayo dapat pag-usapan. Nasabi ko na lahat sa'yo. Pumunta na ako dito para personally sabihin sa'yo lahat. Baka sakaling mas maintindihan mo, mas maging malinaw sa'yo kung harapan tayo mag-usap. Stop waiting for me, Paco. Sabihin. Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Ano, sagutin mo ako, hindi mo na ba ako mahal? Oo. Ha? Sabihin mo sa akin yung totoo, hindi mo na ba ako mahal? Sagutin mo ako, Anna. Hindi na kita mahal! Hindi na kita mahal, Paco. Alam ko nagsisinungaling ka, Anna. Ano pa bang gusto mong marinig? Na mahal mo pa rin ako. Na ipaglalaban mo. Paglalaban mo ang pagmamahalan natin dahil yun yung pangako natin sa isa't isa. Gumawa tayo ng rule. Rule? Sa tuwing may nahihirapan o naguguluhan sa atin, tandaan na natin na mahal natin ang isa't isa. Wake up, Paco! Hindi na ito katulad ng dati. Hindi na ito simpleng conflict of interest lang. Pinatay ng nanay mo yung daddy ko, Paco! Kaya ako pumunta dito eh. Kasi akala ko maiintindihan mo pag hiniling ko sa'yo na huwag mo na ako mahalin. Kasi ako, ginagawa ko na lahat, Paco! Lahat ginagawa ko na! Just stop loving you! Anong sabihin? Anong ko nagalit ka eh? Anong ko nasaktan ka? Huwag ka naman sumuko sa atin, Anna. It's too late, Paco. It's too late dahil hindi na kita mahal. Hindi na kita mahal, Paco. Hindi na kita mahal! Mr. Lamos, pero hindi ko sinasadya yun. Oo, tama na! Hindi na mabubura ng mga halik mo lahat ng ginawa ng nanay mo. At sa tuwing makikita kita, yun na lang ang maaalala ko, Paco. Huwag na. Tama na. Huwag na natin pahirapan yung isa't isa. Walang tama at mali, hindi mali. balita sa akin na na-identify na ng kampo ni Sonia yung identity mo. Kalat na yung pagmumukha mo. Kailangan mo muna mawala. Sigurado akong pinaghahanap ka na ng mga yun. Yes, Yes. Thank you, guard. Nahihirapan na ako. Tuwing magkakasama kami ni Paco, I don't think I can do my job. Nanidistract ako. Wait, someone's here. I'll call you back. Bye. Paco? Ano pang ginagawa mo dito? Nakalimutan na ako. Ba't nandito ka pa? Well, I hate going home. Ako lang kasi mag-isa sa condo eh. Namimiss ko lang sila mami sa Australia. So, I'll just make myself busy. Para pag-uwi, tulog agad. Okay ka lang ba? Wala na, Georgette eh. Sumuko na si Anna. Ayaw niya na talaga eh. So sorry to hear that. Ikaw na daw siya hintayin eh. Move on na daw ako. Hindi naman talaga madaling mag-move on. Ewan ko ba kung bakit may mga taong ang lakas magbigay ng advice para mag-move on. As if it's the most natural thing to do in the world. Dapat ko bang ipaglaban? Huwag akong mag-move on? I'm saying, just let it happen naturally. Huwag mong pilitin. Maybe it would take months. Or sa ibang case nga, years. Years bago makapag-move on. Years? Yes. Marami talagang taong mahirap kalimutan. Pero kahit ganon, dapat tuloy-tuloy pa rin ang pag-move on. Kahit pa unti-unti. It doesn't matter. Forward is forward. Yaya, akala ko kung mababawasan man lang yung sakit. Kapag nakapag-usap na kami ni Paco, I already said goodbye. Pero ang sakit-sakit pa rin, Yaya. Bakit ganito? Bakit ganito? Alam kong alam mo ang sakit sa tanong mo, anak. Pero tatanungin ko pa rin ito, ha? Mahal mo pa rin ba si Paco? Ano ka? Tama na nga to. Halika. Let's go out. Let's drink. Ano? Step 1 yan sa pag-move on. Tara, let's go. Tara na, let's go. Ano? Halika na. Tara na. Georgette. No. No, no, I apologize. I know naman na we were just caught in the moment. Hindi pwede. Ayoko maging unfair sa'yo eh. Why would that be? Kasi kahit nakakasama kita, hindi pa rin mababago yung nararamdaman ko para kay Anna. Mahal ko pa rin siya, Yaya. Mahal na pa rin po si Paco. Jane? Ano yung narinig ko? Tama ba ang narinig ko? Ma. Ha? No, I tried. Hinarap ko si Paco and I just realized na hindi ko siya kayang ilat ko. Mama, I love you, Mama. I still love you. Mahal na po. Shut up! Jane! I don't get it, Paco. How can you continue to love her pagkatapos kayo apihin? At pahirapan ng pamilya ni Anna? Kilala ko si Anna, Georgette. Kahit siya hindi niya gusto yung mga nangyari. Well, if she really cares for you, ba't wala siya nagawa or pigilan mo lang yung pamilya niya? Paco, maawa ka sa sarili mo. Ikaw na lang ang hindi bumibitaw. Hindi ako bibitaw. Hanggang hindi ko mismo naririnig sa bibig ni Anna na hindi niya na ako mahal. Akala ko sinabi na niya sa'yo. Hindi ako naniniwala. Pinaniniwala mo lang yung sarili mo sa wala. She doesn't love you anymore. Georgette. Hindi mo alam yung sinasabi mo. Fine. If that's how you want it. Sorry, Georgette, hindi ko na dapat hiniyaang mapunta tayo sa ganitong posisyon eh. No, I'm sorry. Sorry kumuha akong defensive. Pero you know me. I'm fierce pag kailangan ko ng protektahan lahat ng taong mahalaga sa akin. Kahit na di na ako ganun ka-importante sa kanila. Huwag mo naman sabihin yan. I mean, generally speaking... Sorry again. I was just trying to make you feel better. Mauna na ako. Georgette, sorry. See you tomorrow. Bawiin mo yung sinabi mo, ha? You know how insulting that is? Lalo na para sa memory ng daddy mo? Jane, intindihin mo naman si Anna. Ang isip pwedeng baguhin, pero ang puso, hindi mo yan matidiktahan. No, Yaya. Come on. Sabi na eh, mali ang hinayaan kitang puntahan mo yung lalaking yan eh. Makipagkita ka pa dyan sa lalaking yan? Kalimutan mo niyang pakong yan. Tanggalin mo siya dyan sa isip mo! Because if you don't, I swear to you, all hell will break loose. Trust me.